Grabe mga friends ang bagyo. Sobrang lakas. Magdamag na yan ganyan. Mula kahapon ng hapon. Mga bandang alas 2, alas 3, gano'n ng hapon. Hanggang ngayon ganyan pa din. Grabe, sobrang lakas. Anong oras na ba ngayon? Alas 2 na rin. Mga kinabukasan. 24 hours na rin karne. Naangat-angat na ang bubong namin eh. Grabe ah. Tapos wala pa kaming kuryente eh. Alos magto 24 hours na rin kaming walang kuryente. Grabe talaga. Ngayon lang nakaranas ng ganari kahabang bagyo. Hindi na ako nakakatulog. Ngayon lang ako natulog. Gawa namatay na yung laptop ko. Nag-in pa ako sa kanina sa trabaho. Gawa syempre kailangan. Nung namatay yung laptop ko, wala na. Hindi na ako nagganong. Natulog na lang muna ako. Nagbawi muna ako ng tulog. Tapos nagising na ako sa ganito ulit na tunog. Hanip na yan. Hindi makakatulog din. Hindi maayos. So wala mga friends, konting update lang. Tapos balitaan ko na lang din kayo ulit kapag na umupa na ring bagyo no. Tingnan natin kung makakalabas-labas tayo para maglibot-libot. Oh, grabe oh, nakauga na yung bubong namin. Sobrang lakas ng hangin, uga na yung buong namin. Kaya mga friends, balitaan ko na ulit kayo kapag umupa na tong bagyo na to. Okay, yeah. Lakas. Tindi. So yun mga friends, tapos na ang bagyo. At ito ang kondisyon ng aming bakuran. Yan. May nasirang langka. Yan ang binagsak. Ito malaki, tsaka may mga maliliit pang sanga dito. Tapos yung kawayanan, ayan, dami nagtitiba ng puno ngayon. Puro chainsaw ang madidinig nyo. Yan yung kawayanan na yan, humapay sa daan, kaya wala dyan makakadaan ngayon. So ngayon naman is payapa na ang paligid. At madami ring nasalanta dito sa sa amin dito sa Batangas. Yan oh, may nakatumba pa dining puno. Yan din yan sa amin, abukado yata yan. Tas yung mga ng kawayan oh, nandito, dito nakarating, galing doon, nandito na siya. Yan yung mga naging sitwasyon. Tapos dito yung mga paper tray na yan, may mga bumagsak doon sa kabilang side, marami. Tapos may mga poste. May mga poste pa na bumagsak din. Tapos itong puno ng bayabas, yan, nabungkal na. Nabungkal na. Lakas ng bagyo, nabungkal pati bayabas. Yan, madaming casualty din. Tapos yung mga poste rin sa mga kalsada na nagtumbahan. May mga bahay na nabagsakan ng puno, mga ganon, madami. So yun lang naman na may update ko sa panahon ngayon. At hindi naman ako naglalabas na. At sobrang laki din ang baha dito sa Lagnas namin kahapon. At sobrang lakas din ang hangin, kaya hindi na nakapaglalabas. Sobrang delikado rin, wala pa rin kuryente hanggang ngayon. Halos
40 hours nang walang kuryente. Hi, Jara. Sari nga yung motor. O yan, ano? Ako ba nga naman? Posing eh. Kamusta naman ang mga binagyo? Kamusta naman ang 3 binagyong are? Yan, are ang aming motor. Kinamang dumi. Oh. Yan. Mga kinakalawang pa yan. Dahil na. Ano? I can't. Pupunta naman tayo sa may kalsada. Papakita natin sa inyo kalsada. Arin naman ang kaganapan din sa kalsada. Mga kawayan din. There's a heron. Kasi mga halaman dito naglaglaga na doon sa baba yung mga paso. Yan ang kondisyon ng mga batang are. Ano masasabi nyo mga nasalanta ng bagyo? Ano masasabi nyo mga nasalanta ng bagyo? Eto, walang kuryente. Wala pa rin kami. Dala sa labas. Baba na. Yan, ganyan ang sitwasyon namin dito. Tapos yun, mga paper tree nagbagsakan. Tapos hindi ko pa rin alam kung ang internet namin ay maaayos ngayong araw. Kapag nagka-kuryente, testingin pa kung walang sira. Na, Jaira. Don't fall. Yun. Ano, Andre? Wayo. I'll go shoot. Ayun, titingnan pa ako ano sunod na mangyayari. Bukas ay pupunta pang Kalatagan. Okay, yun lang naman ang update ngayon. Ano? Andre! Saan ka ba pupunta dyan? Wala ka na yung baril. We go in the waterfall. We go in the waterfalls. I don't go in the water. Let's go see the water. Huh? Let's go see. Mga batang ito for English. The colors is so beautiful. Oh, putik na putik, beautiful. You're gonna be full. Yeah, but there's a big. Natumba. Oo nga. Ngayon lang ba yung natumba? Aring puna. Ngayon lang din ano. Laki oh. Ganda pala. Yan, nadual din sa bagyo. Talaga naman sa Jera lagi nang habol. Inaawang ko. Ay, may susi. Andrea, sige, pagdagdiretso ka dyan. Oh. Ay, may susi. Ay, may susi. Mama. Akyat na, Andre, akyat na. May tanda. Garangan ng baitang din palusong.